Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Laurice and for today's video, mag-unpack tayo ng fluff mail from Happy Bunz. So, yung Happy Bunz, meron silang si Mami Jackie. Meron silang tawag dito, group on Facebook where you can buy, and nasaktuhan ko na moving out sale si Mami. So, kaya ako na po order kasi nga nagsuswitch ako to flats and trifolds or bifolds, ganyan. So nasaktuhan ko siya and bumili ako with a Terno. So ayan, yan, tukman natin. So, ito yung nabili kong flats. So, ayan, may AWJ siya. Dito. Ang kulay nito is coffee. So, parang ano siya, quad fold. And then, Happy Bunz. Ito, quad fold din. Coffee. Then, meron akong pink. Old Rose yata to. Ayan. So, ayan. And also, chinecheck niya yung quality talaga nung product bago niya i-send out. So, ito, ano naman to, Happy Tots. Yun yata yung pangalan nung, ano niya, yung cloth diapers nila, Happy Tots. So, ayan, ang ganda. Serge finished. Red. And then, AWJ inner lining. Pocket type. Meron din siyang care label here. Ayan. Adjust to fit baby. A snug fit in the legs and waist are key to avoid leaks. Care. Knock solids into the toilet. Store in the dry pail. Hand or machine wash, cold or warm on gentle cycle. Line dry or low tumble dry only. Ayan. So, meron din siyang tummy protection. So, ayan. Ayan ang itsura niya. And then, I also, as I mentioned, I also order meron siyang thank you. Ayan. So, Mami Laurice, thank you for purchasing. Ayan. We will be delighted to know your thoughts. Drop us a comment, message, review on our Facebook page. From Happy Bunz. So, ito na nga. Mahilig ako sa flowers. So, yun. Ito yung biggie siya. Parang mas malaki siya kaysa dun sa Happy Tots. Meron ding malaking Happy Tots sila. Ang tawag is biggie. Happy Tots Biggie Cloth Diaper. Ito, Happy Bunz pala. Happy Tots. Yun. So, ito, ano siya? Hybrid fitted siya. So, pag hybrid fitted kasi, meron siyang cloth sa labas. And then, meron siyang Windpro. Or, ito, ano din, hindi siya PUL. Yung PUL kasi,
ano na siya talaga, waterproof na material siya na parang manipis, sobrang nipis na plastic. Pero kapag ito, ano siya, water repellent yung fabric niya. So, pocket type pa rin with a WJ. Ayan. So, mas malaki siya kaysa dito. And hindi siya serge finish. So, ayan. Compare natin. Alos parehas lang pala. Magkaiba lang ng... Ay, mas malaki pa nga. Mas malaki talaga pala. Ayan. And wala siyang tummy protection. Kasi nga, ano lang to, hybrid fitted. And then, ito yung partner niya. Wow! Cute! Ang maganda kasi sa hybrid fitted, hindi limited yung fabric. Kasi yung mga PUL, limited yung fabric designs. Kapag dito, pwedeng cotton woven lang. Pwede siyang gawing terno. So, ito yun. Ito yung dress with pockets. And alam ko, 2 toddler to. And happy Bunz. So, ayun na nga. Lalaban lang natin siya and probably I'll just post updates on my Facebook page. So, please follow me sa yung Facebook page ko is Momshi Curls. So, ayun. And if I haven't edited the video and uploaded yet at nagamit na or na-try na namin yung nappies, malamang isasama ko yun dito. For the care label or for the care instructions, I message Mommy Jackie to send me kung merong extra care instructions para dun sa mga nappies niya and yung cloth diaper. But yung basic na na care instructions for that is do not use fabric softeners and use yung only sabon na walang mga fragrances. So, ayun. So, by the way, you can also purchase yung products nila from Shopee. And then, kung gusto nyong umorder ng ternos, yung ternos are only available sa page, I mean sa group. So, kung gusto nyo, sumali kayo dun sa Happy Bunz PH na group and then, i-message nyo si Mommy or if may available na slots, ipopost nyo yun doon. So, I'll just post the link below as well as their Shopee account. So, yung mga flats and yung mga soakers, unavailable siya sa Shopee now kasi out of stock na yata. Pero naglalagay siya ng mga stocks din sa Shopee. Pero yung ternos, exclusively for Happy Bunz group members sa Facebook. So, yun. If you have any questions, clarifications, and violent reaction, just comment below. And guys, kilala nyo ba ako? Kung kilala nyo daw siya. So, ako yung dating kasama ni Mami nagbibideo. So, ayun. I'll see you on my next video and bye. Bye.